Hey guys, ito yung unboxing natin ng ating automatic blood pressure monitor na iCare CK808. Nabili ko siya sa Shopee sa halagang 701 pesos. I-voucher kasi 801 yung SRP niya. Ayun, try natin buksan. Pero actually na-unbox ko na to kaninang umaga. Atin na i-unbox ulit for demonstration. Sa iCare fully automatic blood pressure monitor. Automatic power on off, time and date. Meron din siyang feature na magsisave yung result sa memory. Para din na tayo magsulat sa papel. Siyempre, design sa average. And yung blood pressure monitor na to, ang supply niya pwede maging battery, apat na 1.5 volts AAA or USB, micro USB. Okay, game. Yung nabasahin, tamad ako eh. Medyo unbox na tayo. Ito meron tayong syempre yung sa arm natin, sa braso. Tapos yung pang BP and user manual. Gusto natin basahin yan. Try natin buksan. Ito yun, iCare na pang BP. Yung model niya CK808, 6 volts na apat na 1.5 volts AA battery. Kapag naka-series yun, syempre 6 volts. And pwede tayo gumamit ng USB para sa supply kung wala kayong battery. And ito, sorry. Ayan, try natin gamitin. Hanap tayo ng supply. Okay, nahanap na tayong supply. Meron tayong power bank. Ano yun? Okay na, naka-on siya. Sa supply.